This is the final video lesson that we have in the second quarter of the first semester of the new normal school year 2020-2021. And we are going to discuss about valid arguments and fallacies, and we are going to establish the validity and falsity of the arguments using the rules of inference. In the previous video lesson that we have, we were able to establish the validity and falsity of the arguments using the truth tables. And in this time, this is a very difficult lesson. That is why you are going to listen very carefully, because this lesson will really enhance your critical thinking as well as your reasoning power in order to establish the validity and falsity of the arguments using the rules of inference that we have. And the two commonly employed rules of inference that we have will be modus ponens as well as modus tollens. And we are going to discuss about the last problem. And this is given in verbal proposition. So that the following argument is valid. If today is Tuesday, then I have a test in logic or algebra. If my algebra teacher is sick, then I will not have a test in algebra. Today is Tuesday and my algebra teacher is sick, therefore I have a test in logic. I-prove mo na ito ay valid. So, ano ang gagawin natin muna? We are going to transform this into symbolic proposition, and that is using the standard form. Ito ang ating solusyon. Ang gagawin natin ngayon, himay-himayin natin muna yung mga simple components ng ating compound proposition na ito na tinatawag natin na argument. So, today is Tuesday. Kasali ito. Kaya, parehas yung kulay na binigay ko o ginamit ko dito. At ito ang ating proposition P. Kasali yan. Isang proposition yan. Then, I have a test in logic. So, this is another proposition. And this is proposition Q. Or in algebra, this is another proposition R. Nakuha? Ibig sabihin, I have a test in logic or I have a test in algebra. Kaya dalawang propositions ito. Meron tayong logical connector na OR. Then, another proposition. Basta hindi na-repeat yung mga proposition na yun, ibig sabihin, gagamit ka ng bagong variable. My algebra teacher is sick, and this is another proposition. Gagamit ako ng ibang kulay. At pati na rin ito, parehas sila ng kulay para ma-emphasize natin na parehas lang itong connected itong proposition na yan. And this is proposition S. Nakuha. Then, I will not have a test in algebra. Ibig sabihin, negation ni R. So, ito siya. This is not R. Kasi itong R, mayroong test sa algebra. Itong not R, walang test sa algebra. Nakuha. Today is Tuesday, inulit lang yung proposition na P. So, ibig sabihin, ito ay proposition P. Hindi tayo nag-negate. Proposition P pa rin. Kaya parehas na parehas doon. Then, my algebra teacher is sick. Ibig sabihin, kaparehas ng proposition S. So, ibig sabihin, proposition S pa rin ito. Therefore, ito yung conclusion natin. This is proposition Q. Kasi kaparehas lang naman doon sa proposition na yun. I have a test in logic. So, I have a test in logic. So, i-validate natin ngayon or establish natin kung talaga bang valid ang argument na ito, kasi sinabi dito, so that the following argument is valid. Valid dito siya, ipakita lang natin sa pamamagitan ng rules of inference bakit nagiging valid. So, ito ang ating solution na ginamit ko kasi siya. So, we have here first the symbolic proposition. Nakuha, this is our symbolic argument. So, we have P implies quantity Q or R. Ito siya, nakita ninyo yan. Then, if-then statement. This is our hypothesis. This is our conclusion.
Then the second statement, if my algebra teacher is sick, so this is S implies not R. Ito siya. Then today is Tuesday and my algebra teacher is sick. This is conjunction of two propositions. So we have P and S. Naintindihan. Then our conclusion is Q. So, i-verify natin ang validity ng argument na ito. And, isa sa mga exercises ninyo ay establish ninyo ang validity nito sa pamamagitan ng truth table. At ang gagamitin natin ngayon ay rules of inferences. At ito siya, Now, ito ang ating propositions. Okay, proof natin ito ha. Okay, karugtong ito ng solutions natin kanina. So, ano ang una natin na gagamitin na statement dito or proposition? So, ito yung mga basis natin, ha? Okay, so we have P implies quantity Q or R. Kailangan ma-arrive natin ito. So, una kong gagamitin dito ngayon, tingnan ninyo ha, pwede ko ito siya makonect at saka ito. So, ibig sabihin, isasulat ko muna ito, statement number 1. Okay, ito ang inuna, Inuna pala ito kasi may connection ito. So, kung ano ang unang papasok sa inyo, yun ang unahin. Hindi ibig sabihin na kung ano na una dyan na proposition, yun ang unahin mo ilagay dyan. Hindi. Not necessary kung ano ang unang papasok sa utak ninyo. So, this is premise. Nakuha. Now, so, kunin ko ito kay para makonect ko ito siya mamaya. Si S at saka si S, makonect ko yan. Magagamit ko ngayon yung modus ponens or modus tollens. Depende yan kung mode that affirms or mode that denies. Mode that denies is modus tollens. Modus ponens means mode that affirms. Okay, that is coming from the Latin words. So we have, kukunin ko ito ngayon. So ito siya, P and S. And this is our premise. Ibig sabihin, true ito, true. Tanggalin ko ang isa dyan. True pa rin, walang pagbabago. Kaya, tanggalin ko ngayon si P, maiiwan ko si S, kaya gagamitin ko ang rule of simplification. And that is from statement number 2. Nakuha. Para makonect ko ito siya. Parehas na ito. Ano ang magagamit natin dyan? Magtingin tayo dito. So, saan na magagamit natin dyan? So, ito pala. Ito ang makonect natin. Ito. Parehas ito. Then, kahit ano pa doon, basta parehas yan. Ano ang magagamit natin? Tingnan ninyo. Okay, ito siya. So, si Q, ano ang Q natin dito is not R. Nakuha. Para makonect naman natin sa doon, mamaya. Nandito. Makonect natin sa doon. So, ano ang reason na ginamit natin dito? So, ito siya, ito nakita ninyo, parehas. Pag parehas ito, kukunin mo na lang yung conclusion doon, so not R. So, ginamit natin dito ay modus ponens. And from statements 1 and 3. Nakuha. Then, number 5. Kukunin ko ngayon ito. Ito na lang, dalawang premise na ang nagamit natin. Kailangan magamit natin ito. Hindi pwede na wala tayong magamit yan. Hindi natin magamit ito. Mali ang ating proof. At isusulat ko yan sa number 5, proposition. P implies quantity Q or R quantity. So, kailangan may parenthesis dyan. Ano ang reason natin dito? Premise. So, ano ang gagawin natin dito para makonect natin ito siya? So, ano ang next na step na ating gagawin? Hindi ko pa ito siya pwede makonect kasi wala pa akong magamit na rule of inference dito. So, ano ang gagawin ko? Kailangan gagawa ako ng paraan na magkaroon ako ng connection dito. Magkaroon ako ng isang proposition na kung saan makagamit ako ng rule of inference. Nakita ko ngayon kailangan magkaroon ako ng P. So, kanina, si S na gamit natin, si P, ang ilalagay ko dito sa number 6, ilagay ko dito ang P. Bakit? Para magparehas ito at makagamit na naman ako ng modus ponens. Nagkakaintindihan tayo. At
makukuha natin ito at makonect na natin sa doon. Nakuha. Dahan-dahan yan. Kaya, kailangan talaga ang maraming scratch paper. Kaya minsan, maubos mo na yung papel, hindi mo pa ma-arrive yung proof. So, trial and error lang. So, ano ang ginamit ko dito? Rule of simplification from statement number 2. Ibig sabihin, nakuha mo si P mula doon sa statement number 2. Ano ang ginamit mo na rule? Rule of simplification. Parehas na ito siya. So, tingnan ninyo, yan. Makukuha na natin itong conclusion na si Q. So, ano si Q dyan? Q or R siya. That is our statement number 7. So, anong ginamit natin dito? Modus ponens from statements 5 and 6. Naintindihan? Now, ito, makonect na natin ito. Saan dyan ang magagamit natin na makonect natin? Tingnan ninyo, ito, not R, then we have R there. So, tingnan ninyo, titingnan natin kung paano natin makonect muna ito. Now, gagamitin natin ang ating reasoning power nang sa ganoon ay makonect natin ang dalawang statements, dalawang propositions na yan na kung saan, kumbaga, ang ginagawa natin ay ma-arrive natin itong ating conclusion na Q. So, titingnan natin ngayon, nakita natin dito, may connection. We have not R at saka meron tayong R dyan. So, magtingin tayo dito sa dalawang propositions na ito na kapag i-connect natin ng logical connector na AND, saan dito ang pwede natin magamit na rule of inference. At pwede natin magamit itong disjunctive syllogism. Bakit? Itong P natin dito, yan si Q. Ang ating Q, yan si R. At nakita natin dito na i-connect natin using the logical connector AND at not Q. Maghahanap tayo ngayon dito sa ating mga statements na ito or propositions na yan kung saan dito ang negation ni R. At nakita natin na not R doon. Ibig sabihin, pwede natin gagamitin itong rule of disjunctive syllogism na kung saan i-connect natin ito, automatically ang conclusion natin ngayon ay si Q, at yan ang ginamit dyan sa ating module. Si Q automatic, ang number 8, isusulat mo na dito si Q at tapos na ang ating proof. Ngunit, ang gagamitin ko ngayon ay switcheroo na kung saan ito ay itatransform ko into conditional of two statements kay kumbaga ito yung unang pumasok sa utak ko para makonect ko yan. Kay kumbaga hindi ko nakita na pwede kong makonect ito automatic. Ang naisip ko, ikukonect ko ito na kung saan makukonect lamang ito kapag ang gagamitin ay conditional of two statement. Pag nakita natin na disjunction of two propositions, pwede natin ito mag-transform into conditional of two statements at gagamitin natin ngayon ng switcheroo law. At tingnan ninyo itong switcheroo law. So we have P implies Q is logically equivalent to not P or Q. Now, kapag meron tayong ganito, not P implies Q and that is logically equivalent to P or Q at mula ito sa original natin na formula. Bakit? Kasi kung kukunin mo ang negation ni not P, negation of not P is equal to P. Kaya parehas lang din ito. Now, yun ang gagamitin ko dito para magkaroon ako ng logical connector na implication at magagamit ko ngayon si modus tollens. Kasi nakita ko ngayon na si R, na meron tayong negation doon at makukonect ko yan siya. Tingnan ninyo ito. Kaya, iba't ibang paraan ng pag-prove. At least, nagamit mo lahat ng iyong premises na connect mo yan hanggang napunta ka kay conclusion na ito at na-prove mo na valid ang ating argument. Kaya ang aking statement number 8 ay
Ito siya. Not Q implies R at ito ang aking ginamit. Kaya nakita ko dito na Q or R, ito siya. It is logically equivalent to not Q implies R. Kasi kapag i-transform natin ito into disjunction of two propositions, kunin mo ang negation ni not Q. Ang negation ng negation ay Q na siya. Negation of not Q is Q na already. Then, itong implication na ito, conditional of two statements, magiging disjunction of two statements or propositions na. Then after that, makonect ko na ulit ito. Kasi hindi pwede na nakuha mo si not R dito na hindi mo siya mapakikinabangan sa mga susunod mo na proposition. Tulad ng sinabi ko sa inyo, kapag ito yung una ninyong nakita na pwede ninyo makonect, kaya nakita ninyo na may relationship at ito ay disjunctive syllogism, tapos na ang proof ninyo, ang number 8 ninyo ay isasulat na lang ninyo si therefore Q. Tapos na. Ngunit, kunwari ang una ko talagang naisip ay sweet cerulo, kay medyo favorite ko ito, so pwede rin yan, medyo naghaba lang ang iyong proof. Kaya, ang iyong number 9, nakita natin dito sa modus tollens na this is Q, ito na si R. Then, not Q, yun na yung si not R. Ang conclusion natin para magiging valid is not P. Kaso nga lang, si P ay not Q. Kaya dapat hindi kayo malito. Kailangan marunong kayo gumamit ng formula. So therefore, ininegate natin ngayon si not Q. Kapag ininegate natin ngayon si not Q, so siyempre gagamit tayo na double negation. Kaya isa-isahin muna natin ang number 9. Pero bago yan, ang reason natin para nakakuha tayo nitong conditional of two propositions na ito ay sweet cerulo at ginamit natin ang statement number 7. Ini-convert lang natin, ginamit natin ang formula na ito. Then, ang statement number 9 natin is ininegate natin ngayon si not Q at yun ang ilalagay natin dito. Ang gagamitin natin ngayon ay modus tollens at ano ang statements or propositions na ginamit natin. So we have statement number 8 and statement number 4. Take note, ang ating conjunction of two propositions ay commutative. Ganon din ang disjunction of two propositions. Pero ang conditional of two statements, hindi commutative yan. Ang ating biconditional of two statements, commutative din. Out of that 4, ang hindi commutative ay itong conditional of two statements. Ibig sabihin, P implies Q is not logically equivalent to Q implies P. Pero kapag conjunction, disjunction, and biconditional of two propositions, commutative yun. Therefore, gagamitin natin ngayon si double negation para ma-arrive natin ang final conclusion natin na Q. Not quantity, not Q, is Q already. And this is our conclusion. Therefore, Q, ang reason natin dito ay double negation from statement number 9. And we are done with our proof already.